Perfect siguro if you haven't done it. Kasi mas mabilis blank virgin, canvas. yung mga virgin. Oo, mga Yeah. virgin. So, dapat virgin ka. Pag hindi ka virgin, hindi ka na pwede Huwag ka na magpa-browse. Hello, good afternoon. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Yay! O, diba? Very demure lang siya. Parang ako. Mamaya na daw yun. Diba? Ano ba ang mga pinagkakaabalahan mo ngayon? Ayan, so ako po ay may nag-run ng isang business. So, more on beauty siya, women's health, women's lifestyle, beauty and wellness, parang ganon. So, I'm also an active, sa mga, katulad ng marathon or mga Yes. running, pati sa lagri, yun. So, yung lagri po, it's, how do you do it? Kasi ako hindi ako familiar sa sport na lagri. Pero Pilates, I know it. Pero yung lagri, what kind of sport is it? Parang nauna yung Pilates before lagri. Okay. So, it's a type of, medyo ganun din, body weight siya, pero may resistance. May resistance. Yes. And then, ang nangyayari is, yung mga variations niya, more of core. So, Okay. planking, body weight mo, pero may humihila sa yung parang plate, ganon. So, parang you have to Hindi hold. may machine. Yes, may machine siya, may reformer. Oh. So, parang siya, Pilates on steroids. So, parang mas, lang siya, mas ibang Intense. level, mas intense siya than Pilates. How do you get to manage being pretty and at the same Wow. time being active? Actually, parang para sa akin kasi pagka you feel good, it shows Yeah. more than just physical. Parang siya, it goes how you feel about yourself. So, mas confident ka. For example, pagka nako-combat mo yung tinatamad kang energy kasi nga parang you feel good about yourself. Ganda So, parang nun. hack siya actually. So, kumbaga, pag nakikita mo yung sarili mo sa salamin na maganda ka, you feel good about yourself. Pag gusto mo yung nakikita mo sa salamin, Oo. parang happy ka na, okay, kahit maraming problema, alam mo naman maraming pinagdadaanan totoo. tayong lahat. So parang kahit ang daming pinagdadaanan, parang, okay, at least, kaya pa, okay lang pala. Diba? Ganun. Ayun, yes, bukod sa lashes, guys, she's also making brows. Pero ito is for by appointment, Oo, So, by for now. appointment. Kasi medyo mahirap din talaga magpa-brows, no? Oo, tsaka kailangan may proper assessment. Ah. Kasi kailangan i-check din kailangan makita kung perfect candidate ka ba sa pagbabrows. Sa brows, hindi din lahat pwede. Perfect siguro if you haven't done it. Kasi mas mabilis blank virgin, canvas. yung mga virgin. Oo, mga Yeah. virgin. So, dapat virgin ka. Pag hindi ka virgin, hindi ka na pwede Huwag ka na magpa-brows. Virgin yung kilay. Yung kilay. Okay. Nung una talaga, ito walang halong biro. Nung una kinakabahan ako. Kasi sabi ko, first time ko magpapatato ng kilay. Baka mangyari sa akin yung mga nakikita ko sa social media. Yung pag nakita, Angry Bird. Angry Bird. Pero in fairness, dahil siguro marunong din yung gumagawa, Yes. yung brow artist, natatansya na yung Pressure, pigment, yes, and yung then the pressure. pigment. Kaya yan na yan, guys. Yes, wala Diba? yan. Kasi- Perfect na yan. Diba? Pagising niya, may perfect lashes and Kaya brows nga, na. I'm really, really thankful. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.